buhay ng ating Panginoon. Therefore, about that yung ating pong message. Tayo po tayong lahat, buksan po natin ang ating mga Biblia. Matthew chapter 28, verses 1 to 8. Matthew chapter 28, verses 1 to 8. Mateo kapitulo 28, lahat hanggang 8. In the first verse, sabi ganon, in the end of the Sabbath, Sabado po, as it began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. So, sa iba pong cross-reference, yung dalawang Maria po, pinoproblema nila, pagpunta natin doon, paano natin mabubuksan yung libingan. Alam niyo po, isang nakita ko, if there's a will, God has always a way. Lagi pong may paraan ang Diyos. Alam niyo po, nung malaman kong lockdown sa Batya, lockdown dito, lockdown doon sa mall, na-depress ako eh. Kaya lang, kinumport ako ng Bible, parang na-imagine ko, nakangiti ang Diyos. Sabi, nakakatuwa naman tong bata na to. Nalulungkot kasi mahadlangan yung gawain. So sabi niya, huwag kang mag-alala. Ako ang gagawa ng paraan. So, imposible po makapasok ako sa PNP, mga pulis talaga nagbabantay doon. Imposible po na makapasok po ako dito. So, dahil nakapasok ako sa ibang tao, ang tingin doon normal. Pero ako personally, ang tingin ko po doon, himala ng Diyos. Verse 3. His countenance was like lightning, and his raiment white as snow. Yun po yung tsura ng angel. And for fear of him, the keepers did shake and become as dead men. So natulala, nahimatay, o whatsoever, sa sobrang takot, natulala po sila. Verse 5, and the angel answered and said unto the woman, fear not ye, for I know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen. As he said, come see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and behold, he goeth before you unto Galilee, there shall ye see him, lo, I have told you. Pansinin niyo po, pinapunta sila para ipagsabi yung katotohanan na tuklasan nila. Ang maganda, hindi po sila mag-iisa. Sasamahan sila ng Panginoon. Sa anumang pinagdadaanan natin, lagi natin katuwang ng Diyos. At magpo-focus po tayo sa verse 8. Nung malaman nilang nabuhay muli ang ating Panginoon, ito po yung sabi. And they departed quickly from the sepulchre with fear and great joy, and did run to bring his disciples word. I'd like you to note yung with fear and great joy, and did run to bring his disciples word. So, ang pamagat po ng mensahe ngayon, knowing Christ hath risen. Ngayon alam na natin na buhay ang Panginoon. Ano ngayon? So, pray po tayo. Dear Lord, Heavenly Father, once again, this is your opportunity to speak to us. At kung sakaling may makakanood ng mensaheng ito, I pray, Lord, kung paano po kayong kikilos sa aming kalagitnaan, kumilos din po kayo sa buhay nila. In Jesus' most precious name, this we pray. Amen. Magsimpo po tayong lahat. Last Sunday po, ang pamagat ay vain or not. Nag-focus po tayo dun sa 2 Corinthians 6, 1-4. Sa first one, sabi nga pwede palang masayang yung biyaya ng Diyos. Alam niyo po, yung mahal na araw po, umiikot doon sa pag-alala sa pagkamatay ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ang tawag po doon ay biyaya. Hindi tayo karapat-dapat, minsan wala tayong concern sa Diyos, wala tayong pakialam, hindi tayo interesado, pero gumawa pa rin siya ng paraan para maligtas tayo. Sabi nga gano'n, yung hanga-hanga na yung mamatay ang isang tao, bigay niya yung buhay para sa isang kaibigan.
Pero ang ating Panginoon, namatay siya para sa mga makasalanan kagaya ng bawat isa sa atin. So, pinag-aralan natin paano hindi masasayang yung biyaya ng Diyos. Paano hindi masasayang yung pagkamatay ni Cristo sa krus. Paano hindi masasayang yung mga hirap na dinanas niya sa atin. Sabi nga noon, number 1, ginawa ko lang pong alliteration, 3 N. Be a member of God. Yung member po dito, ibig sabihin, maging anak ka ng Diyos, maging ligtas ka, maging nasa panig ka ng Diyos. So, ibig sabihin, kung alam mo namatay si Kristo sa krus para tubusin ang iyong kasalanan, at hanggang ngayon hindi mo tiyak na ikaw ay ligtas, ang tawag po doon ay sayang. Ginawa na ng ating Panginoong Diyos ang lahat ng sakripisyo para maligtas ka. Pero kung hanggang ngayon, hindi mo pa siya tinatanggap na tagapagligtas ng Panginoon, sayang ang tawag ko. Again, sabi ko nga, knowing Christ died on the cross is history. But believing Christ died for you, you take it personally, yun ang magbibigay ng kaligtasan. Pangalawa, para hindi masayang ang biyaya ng Diyos, be a model of God. Maging huwaran ka, maging halimbawa ka, lalo na sa mga Kristiyano. Dapat, sabi nga gano'n, ilang linggong sinabi sa atin, the darker the sky, the brighter the star. Ang thesis ay hindi isang pagkakataong binigay ng Diyos para matakot tayo. Ang thesis nito ay isang opportunity para magliwanag ang mga Kristiyano. We are the light and salt of this world. So, pwedeng magsara ang mga kapilya. Pero ang mga Kristiyano, ikinalat ng Diyos sa iba't ibang dako para maramdaman ng mundong ito na mayroong mga Kristiyano. Hindi sayang ang biyaya ng Diyos. And last but not the least, minister of God. The very reason, nung maligtas ka, hindi ka pa niya pinapatay kasi meron siyang misyon, meron siyang bagay na pinagagawa sa iyo. The very reason hindi ikaw may COVID ngayon kasi may pinagagawa at gustong i-accomplish kayo sa iyong Panginoon. Pero minsan nagiging blurred yun kasi nga hindi na tayo nakapokus ano yung sasabihin ng Diyos sa atin. So, punta po tayo, knowing Christ has risen. So, alam natin, ang tagal na, taon-taon, kung ilang taon ka na sa Pilipinas, kung ilang taon ka na pinanganak, taon-taon merong Holy Week, taon-taon merong Easter Sunday. So, alam mo na. Pero ang tanong, is it possible na you know something? Hindi lang you know something, you believe that something, pero wala kang gagawin. Pastor, ano ibig mo sabihin? For example, as a Christian, we believe in rapture. Everybody who believes in rapture, say Amen. Ano po yung rapture? Sabi sa 1 Corinthians 15:52, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last drop of the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. Naniniwala po tayo, bago dumating yung great tribulation, bago dumating yung kapigitian, hindi po nararanasan ng tao ninuman, meron munang darating na rapture. So, papansinin po natin kung kayo may cellphone at kayo may data o kayo may internet, ando doon na lahat ng mga tinatawag na mga sign. Nung binata pa ako, nagturo ko sa Bible School, matagal na, 30 years ago, nagturo ko sa Bible School, eschatology. So noon, nakikita ko, siyempre nabigyan ako ng obligat ng pagkakataong pag-aralang maigiyan. Maraming sign noon na parang imposible. Yung lindol, parang normal yun, hindi ba, rumusapal, normal yun. Pero noon, ang malaking katanungan sa akin, yung tinatawag, paano yung tatak sa noo at kamay? Hindi ka lang pwedeng bumili, sabi sa Revelation, pag wala kang tatak sa noo at sa kamay. Paano mangyayari yun? Noon yun na 30 years ago. Pero ngayon nakikita natin sa internet, di ba, sino ba yung sa computer? Si Bill Gates. Di ba? Meron na siyang ini-endorse para
wala ng pera para hindi na ma-virus yung, kasi panggagalingan doon ng virus yung pera na yan, lalagyan ka lang ng dito sa kamay o dito sa noo. So nagiging malinaw. Di ba? Paano hindi makakabili? Eh sino naman, alam mo na nga sa Antikristo yan eh. Bakit ka pa magpapalagay? Pero ngayon, unti-unti na nagiging disimulado na magiging system sa mundo ito. Sa mga kaibigan namin, kung sakaling biglang mawala yung mga Kristiyano, siyempre magkakaroon ng counterfeit. Yung mundo ito, para sabihin nila, kinuha ng alien, whatsoever. Tandaan po natin, anumang sitwasyon, huwag kang magpalagay ng anuman sa iyong kamay o even sa noo. Sabi nung doon sa internet, pwedeng palabasin ng bakuna yan. Dito, imagine mo, dati dito bakuna, ngayon dito na, tsaka dito, para lang malagyan ka ng chips doon. So dati, imposible yan, di ba? Yung pagbabalik ng mga Israelita sa Israel, paano mangyayari yun? Eh ngayon makikita natin, libre pamasahe para hindi kayo mahawa ng COVID, balik kayo sa Israel. Pero noon, parang imposibleng mangyari yung bagay na yun. Yung pong tinatawag na, meron kasi sa Revelation, pag bumagsak yung kometa, 3/4 ng population ng mundo mawawala. Ewan po, sana po hindi pa totoo. Pero meron din po sa internet, nakalagay, nakapokus ang lahat ng tao sa COVID-19. Samantala ang NASA, ang inaalala, yung comet na 7 to 8 kilometers ang laki na possible na bumagsak sa mundo. Noong una parang natakot ako eh. Joke to na hindi joke. Hindi ko po inalala yung mahal ko sa buhay, kasama ko sa langit yun. Ang inalala ko po yung mga aso ko. Sino mag-aalaga sa mga aso ko pag wala na ako? Baka iulam sila dahil sa sobrang gutom. Pero ang reality po, sana hindi. Kung hindi man nakalagay doon, April 29 eh. Sana hindi pa. Pero talagang mangyayari po yung bagay na yan. Sabi nga ni isang kapatid, talagang maraming moment yan. Biyaya lang ng Diyos na hindi bumabagsak sa atin. So, sabi nga noon, yung kapighatian di pa nararanasan ni naman. Paano kaya darating yun? Noon medyo nagkaroon na ako ng ideya. Ang possible, wala pa yung pandemic sa isip ko noon eh. Possible, pag nagkaroon ng digmaan ngayon, hindi naman barilan, pintuta na lang. Pupusa na yun. Siyempre, pagka, halimbawa, yung mga, anong tawag, hindi na nuclear eh, yung sa hangin. Sa hangin, mamamatay, naagnas na lang yung mga tao. So, pag nangyari yun, siyempre, ngayon lang eh, di ba? Pinapakita ng Diyos, walang pabrika. Hindi maubos ang pagkain. So, possible na mangyari talaga, isang digmaan lang, o kaya huwag naman mangyari, yung tinatawag na Big One. Kung sasabay ang Big One ngayon, wala nang pondo ang gobyerno. Kaya kung hindi ka paligtas, tanggapin mo na ang Panginoon. Kasi yung severe na kapighatian hindi pa nararanasan ni naman, doon lang po ang makakaranas nun yung hindi pa tiyak na ligtas. At ikaw Christian ka, baka may kasama ka sa bahay, may mahal ka sa buhay, hindi pa ligtas, wala kang ginagawa. So, ibig sabihin, lahat ng nangyayaring ito, patikim ng Diyos sa pwedeng mangyari. Nagiging malinaw na yung nakasulat sa Revelation. Pwedeng hindi bukas, but I tell you, very soon, possible bumalik ang Panginoon. Ang tanong, nakahanda na po ba ang bawat isa sa atin? So, yes, most Christians know and believe na merong rapture, but doing nothing. Even we know that rapture may took place very soon. Ano ang karamihang iniisip ng mga tao? Minsan kasama Kristiyano. Unang iisipin, paano ako di mahahawa ng COVID-19? Hindi po masama yun. Pangalawang isipin, paano ako hindi magugutom? Hindi rin po masama yun. Pangatlo, paano ako hindi maboboring? Batong-bato na ako dito sa loob ng bahay. Ako, puro ako pa rin. So, tama po yung mag-ingat tayo.
But Christian thinking must go beyond that. Must go beyond ako. Kasi baka bumalik ang Panginoon ang nasa isip mo pa rin ako. Sana naiisip natin, yung konting oras natin, tinitingnan tayo ng Diyos kung paano natin gagamitin. Kaya nga, nalungkot ako, possible na hindi na magkaroon ng pananambahan. Kaya lang, nung kahapon pumunta ako sa PNP, ang nasa isip ko lang ganito. Pag pumunta ako, hindi ako pinapasok, napangiti ko ang Diyos. Kasi sabi niya, nag-try ako. Pero, kung baliktad, nung sabihin, mahigpit na, hindi ka makakapasok doon sa lugar na yun, hindi ako pumunta, ibig gagawin pala ang Diyos, palpak si Pastor. Naiisip po ba natin na bawat desisyon natin nakatingin ng Diyos? Naiisip po ba, tinatanong mo pa rin ba, kung bawat desisyon at gagawin mo, yun yung gusto ng Diyos? Di ba? Kung ayaw ng Diyos, hindi ako nakapasok dito. Kung ayaw ng Diyos, hindi ako nakapasok sa PNP. Napaka-privilege nga po natin eh. Yung member natin, dito lang. Meron nga lang hindi makakapasok, pero pwede pa rin ituloy. And I tell you, napapangiti natin ang Diyos. Kasi we're not thinking kung ano yung gusto natin. Ang tinatanong natin, ano ang gusto ng Diyos. Maraming tao, nakalimutan na yung Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nabanggit ko nga, nung magsimula ang COVID, normal sa pastor ang iisipin, walang worship service, paano ako? Pero hindi ko man lang naisip yung sarili ko eh. Kasi sanay na ako na God is my provider, siya yung tatay ko, hindi niya ako papabayaan. Hanggang napapangiti ko siya, hindi niya ako pababayaan. Ang iniisip ko, hindi ako. Ang iniisip ko, paano yung maraming magugutom? Ito po ang senaryo. Hindi mayaman si pastor, kukunti tayo. Parang tayo yung may ginagawa, hindi. Anong following? Merong malalaking church, merong mayayaman eh. Walang nagtangkang lumabas, parang tumulong. Walang nagtangkang lumabas habang tumutulong, nag-evangelize. Eh, paano kung biglang dumating ang Panginoon? Ang daming perang pondo sa bangko. Hindi ginamit. Sayang ang tawag po doon. Ano yung following? So, maraming tao nakaabang sa sasabihin ng gobyerno. Hindi po masama yan. Maraming tao nakaabang sa mababalitaan sa internet, sa media. Hindi rin po masama yan. Ano po ang magiging masama? Kaya mo magbigay ng time sa balita, pero wala kang time mag-devote sa salita ng Diyos para malaman mo kung ano yung gustong sabihin ng Diyos sa iyo ngayon. Ano following? Meron nga akong narinig isang pastor, tinigilan na yung kabibidyo. Bakit? Nung malaman niya, tinatanong niya yung mga membro, ano yung message? Hindi na noon. Pero tanongin mo, ano yung mga updates sa COVID, alam? Believe me, mas mahalaga malaman mo yung gusto ng Diyos. Kasi ang makakapag-protect sa'yo, Diyos naman. Kahit alam mo lahat ng pag-iingat sa COVID, biglang kagaya dito, yung kaibigan ko, kapitbahay niya, kapitbahay mismo nila, yung meron dito. O, ano pag-iingat ang gagawin mo? E di ngayon, kung may kapitbahay kami COVID, kapit ka na sa Diyos. Pero nung wala pa, kaya paano yun? Last time, sabi sa message, may 3 paraan para matapos ang buhay ng tao sa mundo. Una, di ba? Naalala niyo po yun? Namatay, dinatay, nakain ng hayop, na-aksidente, nabagsakan ng kometa. Death! Pero sa Hebrews 10:27, minsan tinakda sa tao mamatay pagkatapos nito pagruko. Ibig kong sabihin, yung cause of death, cause lang yun. Pero yung takda, may takda yun. Kahit walang COVID, may mamamatay. Ano yung following? Kahit nandyan ang COVID, pwedeng hindi COVID ang ikamatay mo. So, 2 klase lang yung mamamatay, kapatid, kaibigan. Yung isa namatay dahil sinusunod niya yung gusto ng Diyos. Ang nakakalungkot, namatay ka, wala ka sa kalooban ng Diyos. Pangalawa,
Yung rapture na sinasabi ko kanina. Kung ikaw'y ligtas, tinanggap mo na ang Panginoon, at dapat tanggapin mo na. Hindi na mahaba ang panahon. Bago dumating yung kapigatiang wala pa, matatapos na yung buhay mo dito. Unang bubuhayin yung mga patay, sasalubungin ng Panginoon, tapos tayo mga ligtas, sasalubungin ng Panginoon. Ang pinakamalungkot na kamatayan, yung end times death. Pag hindi ka nagpatatak, walang pagkain. Tapos doon na papasok yung digmaan, doon na papasok yung tagutom. Minsan yung po yung i-preach ko, yung mga courses, yung tagutom, karamdaman, tapos digmaan, kamatayan. Yun yung pinakamalala. So, ibig sabihin, dapat ang hinahanap ko yung kalooban ng Panginoon. This Sunday ay pag-alala sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon, Yesu Cristo. We know that and we believe that. Amen? Ang pwede ko i-preach ngayon is about hope. Dahil buhay ang Panginoon, hope. Yun. Gusto ko yun yung preach ko para ma-encourage kayo. O kaya, because of the resurrection of Jesus Christ, hindi lang hope, merong health. Ano yung health? Di ba? Pwede tayong gumaling, hindi tayong pagkasakit. Pwede yun. Para ma-encourage kayo. Eh kaya lang, in-impress ng Panginoon sa akin, hindi hope, hindi health, kundi ay yung mas mataas na level ng buhay Kristiyano. Dahil alam mong buhay, ang Panginoon, hindi ka nakapokus ano yung mapapala mo. Dahil ginawa na ng Diyos yung pinakamahirap na bahagi at kaya pa rin gawin ng Diyos yung hindi mo kayang gawin, yung pag-iingat sa sarili mo, yung pagtulong sa sarili mo. Dapat ang itanong mo na ngayon, ano yung gusto ng Diyos? So this morning, knowing Christ died on the cross, dahil alam mong nabuhay ang Panginoon, ano yung inaasahan niya sa atin? Number 1. So, doon tayo sa tatlong na yan magagaling, di ba? Yan, Didran, fear, great joy, and Didran. Okay, so, number 1. Ano yung inaasahan ng Diyos? Number 1, river God. Sabi gano'n dyan, yung salitang fear, di ba? Yung salitang fear dyan, galing yan sa Greek word na phobos sa pagbasa natin, di ba? Ayan. Pero sa Greek, kung basahin ng phobos, ang ibig sabihin, fright, afraid, terror, exceedingly. Hindi lang basta fright, afraid, terror, kundi grabe, yung takot. Yung takot sa Diyos, ang tawag doon, reverential fear. Yung bang pagkatakot ng isang anak sa tatay niya, yung bang sumusunod siya kasi may respeto siya sa tatay niya. Yung sumusunod siya kasi alam niya may utang na loob siya sa tatay niya. Yung sumusunod siya dahil alam niya siya yung pag-asa niya. Siya yung bumubuhay sa kanya eh. So kaya kahit mas lumaki na siya, mas mataas na siya, andun pa rin yung reverential fear. Yun yung inaasahan ng Diyos. Knowing that Christ has risen, dapat nandoon yung reverential fear. Maraming tao ngayon mas takot pa sa COVID-19 kaysa sa Diyos. Maraming tao ngayon madaling sumunod sa tao kaysa sa Diyos. Ang matindi, ito yung mga taong naniniwala at the end of the day, kahit anong gawin ng tao, Diyos pa rin ang may control. Hindi ko po ini-encourage sumuway sa gobyerno. Kaya nga tayo, 2, 4, 6, 8, 9, pang-10 ako. Merong distance, merong alcohol, merong inano to. Anong tawag dito? Dinisinfect. Tapos yung tagalabas, hindi na natin pinapasok. Yung kayang gawin, gawin. Pero believe me, along the way, pag nakikinig ka at meron kang panahon, alamin ang kalooban ng Diyos, along the way, may sasabihin ng Diyos na ipagawa sa iyo. Pag sinabi niyang tumulong ka, tutulong ka. Pag sinabi niyang lumabas ka, lumabas ka. At kung hindi niya sinabing lumabas ka, meron ka pa rin magagawa, meron lumalabas na pwede mong tulungan. So sabi ka nun, river God. Ano sabi ka nun? Diyan, di ba? Sino ang dapat mong katakutan? Datapwat, ipinagpakauna ko sa inyo kung sino ang inyong katakutan. Sino?
katukutan nyo yung pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihang magpulit sa impyerno. Tunay, sinasabi ko sa inyo, siya ninyong tatakutan. Dahil alam natin na buhay ulit ang Panginoon, siya yung pag-asa natin. Di ba? Hindi kung sino paman. Ito, lagi ko na ikikwento pagdating sa reverential field. Yung batang mahilig sa mangga. Pagkatapos, sabi ng tatay niya, tara doon sa likod, maraming bunga yung mangga. Bakuran ng kapitbayo. Sabi nung anak, tatay, hindi naman atin yan eh. Ang sabi nung tatay, huwag ka mag-alala. Tinignan ko na lahat, walang tao. Sabi nung anak, tatay, tinignan nyo nga yung paligid, pero hindi naman kayo tumikala. Di ba? Yung tatay na rebuke nung anak. Minsan, baka ganun ka na. Mas iniintindi mo pa ang nabasa mo sa media, napanood mo sa media, sinabi ng kung sinong tao, pero hindi ka nag-antay. Pagkatapos mong marinig lahat yun, ano yung pinasasabi ng Diyos? Ano yung sabi, alam niyo po, pag sinunod natin ang batas, sa Constitution, meron talagang nakalagay, walang anumang batas ang pwedeng magbawal sa separation of church and state. Hindi po ako dogmatic doon kasi, di ba, iniingatan lang naman tayo eh. So sabi ko nga, yung pwedeng sundin, sundin! Di ba? May distance, may konting o pagbukod-bukurin yung pananambahan. Pero pag sinabi ng Lord, hinto, hinto. Pero pag sinabi ng tao, hinto, sabi ng Diyos, go, sabi sa Bible, I rather to obey God than man. So, ang takot natin, ang pag-asa natin, ang respeto natin, higit sa sino man o ano pa man, Diyos. Pangalawa, since we know that Christ has risen, what God expects to us, not only to revere God, ginawa ko po alitrasin, then yung tinatawag na rejoice. Pansinin niyo po dyan yung salita, great joy. Galing po yan sa tsara dyan, pero sa Greek, ang pagkabasa dyan, kar-ah. Yan. Ibig sabihin, cheerfulness, calm delight, exceeding joy. So, ang ginamit po, joy, hindi happiness. Kasi po yung happiness, nakadepende what is happening. Masaya ka pag okay ang nangyayari. Pero ang joy po, yung great joy, Diyos lang ang makapagbibigay niyan. Naalala niyo po yung illustration ng joy or peace? Nag-contest ng painting, ang unang nag-drawing, bukang lilawayway. So, bagong pag-asa, palakpakan, panalo na yan. Sumunod, takip silim. So, parang matatapos na lahat ng pieces na ito. Panalo na yan. Tapos yung pangatlo, nagtutruwing bagyo. Ang lakas ng hangin, nagtutumbahan yung mga puno. So, tapos meron isang buwan sa isang puno, meron isang ibon. Umaawit. True joy, hindi nakadepende sa sitwasyon. True joy, nanggagaling po sa Lord. Hindi po ba? By obeying God's word, we find great joy. By serving God, we find great joy. By living in the center of God's will, we find great joy. So, true joy is not the absence of problem, but the presence of God. True joy is not the absence of problem, but the presence of God's promises. Kaya nga, kinanta natin kanina, because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future. My life is worth a living just because He lives. Ba't tayo pwedeng maging magalak dahil buhay ang ating Panginoon? Walang nangyayari sa atin na hindi niya alam.
At wala siyang papayagan na walang dahilan sa ating buhay. So, naalala niyo po ito, pinost ko minsan, there is nothing in this world can trouble you as much as your thought. Do you believe that? So, matotrouble ka lang kung ano pinupukusan ng isip mo. Saan ka ba nakapokus? Sa problems or sa possibilities na kayang gawin ng Diyos? Saan ka ba nakapokus? Sa pressure o sa promises ng ating Panginoon? Saan ka ba nakapokus? Sa pandemic o sa power of God? There is nothing in this world can trouble you as much as your thoughts. Kung anong iniisip mo, kung saan ka naniniwala, kung sino ang sinasaligan ng mga kilos at desisyon mo sa iyong buhay, yun po ang panggagalingan. Either joy or sadness or pag-aalala, worry. Then last but not the least, what God expects to us, since we know that Christ has risen, God expects us to revere God, katakutan, sambahin, pagtiwalaan, siya yung intindihin, lagyan ng okay lang makinig ka ng mga balita, pero wag namang mahadlangan yung panahon mo para panoorin yung mga worship service natin, mag-devotion, di ba? What God expects to us, rejoice. Ang tunay na rejoice, nakapokus siya doon sa mga ginagawa ng Diyos, not in the problem, but in promises, not in the pressure, but the possibilities, not in pandemic, but the power of God. And last but not the least, sabing ganun dyan, what God expects to us, reach and go. Pansinin niyo po, bring His disciples word. So, yung bring dito, galing siya sa Greek word na apagelio dyan, pero sa Greek, angelo. So, to announce ang Panginoon, to declare ang pagliligtas ng Panginoon, to report kung anong pwedeng gawin ng Panginoon, to show, ipakita natin ang kapangyarihan ng Panginoon. Ang tanong, during this COVID-19, did you announce Christ? Did you declare Christ? Did you show Christ to anybody or to somebody? Winning soul is intentional. Pinag-iisipan, pinagpaplanuhan. Ang hirap mag-misyon, di ba? Pero dahil sa COVID, kaya pinayagan ng Diyos, hindi tayo para mag-alala. Sabi ko nga kanina, doon sa mission natin, sa PNP, 5 tatay ang bisita. Pero yung 5 tatay, gusto isama yung nanay at mga anak, hindi pwede. Saan ka nakita dati gusto natin mapuno ang church? Ngayon, gusto ng tao pumunta sa church. Pero hindi. Yung Bible study natin doon sa isang mission sa bukid, inaasahan ko, 10 lang, biglang dinungo. Wala akong relief yun. Ang sabi ko, Bible study lang. Kasi ang relief sa ibang araw ko binibigay. Ito ngayon yung problema ko. Maraming gusto umaten. So, walang pinayagan ng Diyos na wala siyang purpose. Kaya lang yung purpose nangyayari kung tinatanong mo. Hindi yung nakapokus ka. Ano yung matututunan ko sa balita? Ano yung makikita ko sa internet? Tanungin mo. Tanungin mo yung gusto ng Diyos during this COVID. Di ba? Bahagi ka ba nung effort ni Lord na yun? Reach and go. Abutin sila at puntahan sila. Meron tayong pastor na ang call, ang gift ay help. Meron tayong pastor na ang gift ay church planter. So, ibig sabihin, pagka ang gift ay help at saka church planter, kailanman hindi kalooban ng Diyos na mag-stay sa bahayan. Naaway na nga ako ng asawa ko. Kasi hindi ko parang yung iba. Pero naisip niyo ba,
Bakit hindi pwede yung kalooban ng Diyos, pero pwede kang pumunta sa supermarket ang kasama mo doon hindi mo kilala? Hindi ka pwede pumunta sa church, pero pwede kang pumunta sa palengke. Walang mga ano doon. Hindi to. Makita ko nga sa barangay mismo eh. Pag meron doon sa amin, pagbibigay ng ganon, ano tawag yan, gate pass? Talagang napuno. Nung sabi magbibigay ang gobyerno, napuno. Walang social distancing. Kawan ng Diyos, wala pa naman silang COVID. Tayo may mga precaution eh. Gustong pumunta ng tao, hindi natin pinapupunta. May alcohol, may disinfectant. Tapos hindi ka pupunta. Kaya nga sabi ko, pwede kong i-preach ngayon about hope. Wow, ang sarap i-preach ko. Gusto mo yun. May pag-asa dahil buhay si Kristo. Pwede kong i-preach about health. May pag-asa dahil buhay si Kristo. Gagaling, hindi ka magkakasakit. Pero ang pinasabi ni Lord, ang speaker niya lang naman ako eh. Yung high, yung mataas na antas ng buhay Kristiyano. Na pagkatapos ng COVID, may maikikwenta pa may ginawa ka during COVID. Nagsamba ka pa rin. Nagdevotion ka pa rin. Nakikinig ka dito sa cellphone, nanonood ka, pero nagdidevotion ka, mahalaga sa iyo yung tinake na message ni Pastor. Yun yung may kikwento mo. Ito yung matindi. Paano ka kung magra-rapture na? Haharap ka na sa Diyos. Alam niyo po ba ang rapture? Ang unang pupunta doon, merong worship service sa langit eh. Hindi ka nag-worship dito, sayang pwede. Kung hindi pwede, excuse. Pero pag pwede, hindi ka nag-worship, piliin mo isa yan sa pagsisisiya mo. Hindi lang worship service doon. Meron tinatawag na yung judgment seat of Christ. Yung hahatulan tayo. Yung rewarding. Marami pong iiyak na Kristiyano doon. Isang buwan na lang pala, hindi pa nagsimba. Papalik na ang Diyos. O 2 buwan. Sinungaling ba pag sinabi kong pwedeng anytime bumalik ang Panginoon? Ano na yung lahat ng sign eh? Pero buti mayroong 1 Peter na ayaw niya ang sino man ay mapahamak. Sabi ko, hindi sinungaling ang Diyos sa kanyang pangako. Hindi mapagpaliban ang Diyos sa kanyang pangako. Ngunit ayaw niya ang sino man ay hindi maligtas. Kung titignan ng Diyos ngayon, COVID-19 na nga, wala ka pang ginagawa para maligtas ang tao, hindi rin lang sila maliligtas, babalik na siya. Balik ba ako sa sinasabi ko? Sa inyong nanonood, sa inyong mga nandirito? Kaya nga hindi hope ang ibinigay ng mensahe sa crisis reason eh. Hindi rin health ang ibinigay ng mensahe sa crisis reason. Ang binigay niya, height. Again, what God expects to us, Mark 8:36, for what shall it profit a man if he gain the whole world and lost his own soul? Hindi ka nga nagutom kasi may provision ka kahit 3 buwan, 1 buwan ng quarantine, nandiyan ka. Pero ang dami namang dapat na-sharean mo na hindi mo na-sharean. Yari ka sa judgment seat of Christ. Hindi mo pa sinuportahan yung pastor mo na humahayo para i-preach yung salita doon sa hindi mo maabot. Hindi mo nga pinag-pray. Hindi natin alam. Pwede bumalik. What shall it profit a man if gain the whole world? Pero niyang relief. Hindi nga namatay sa gutom. Pero biglang bumalik yung Panginoon. May iwan naman sila sa great tribulation. Sayang pa din. Kawawa pa rin. Since Christ has risen, inaasahan niya, river ka. Yung pagsamba, pagkatakot, pag-intindi, pag-prioritize mo sa gusto ng Diyos. Rejoice, great. Kahit anong nangyayari, alam natin, all things work together for good. Sabi nga doon sa Galatians, hindi vain na pagdaanan natin ito. Kung nakita mo, yung bakit merong COVID-19 bilang Kristiyano, bilang tao. Kung di ka ligtas, gusto ng Diyos maligtas ka. Kung ligtas ka na, maging kasakapa ka, maligtas ang iba. Ma-glorify ang Panginoon sa pamamagitan ng buhay mo. And reach and go. In closing,
Nasabi ko, gusto ko itong kwentong ito patungkol sa resurrection. Naalala niyo po yung dalawang sundalo during World War II? Matatapos na ang digmaan, pero ang dami nilang kwento na naligtas ng isa, yung isa, may konting pagkain, paghahatian nila, hanggang matatapos na yung digmaan, yung isa sa kaibigan nagkaroon ng tinatawag na, what you call this, mission. Na yung mission na yung for sure mamamatay siya. Kamikaze pilot. Ibig sabihin, pag hindi siya nagtagumpay, ibig sabihin hindi siya nakarating sa target, nabomba yung plano niya, patay siya. Pag nagtagumpay naman siya, hindi naman niya ibabagsak yung bomba, ibabangga niya yung aeroplano na may bomba. Patay din siya. So, sabi niya, binata ka. Ay, binata ako, walang naghihintay sa akin. Pero ikaw, may pamilya ka, matatapos na. Nalampasan na natin ang lahat, tapos huling sandali, hindi ka pa makabalik sa pamilya mo, ako na lang ang nakaako ng mission. To make the story short, natapos ang digmaan, patay yung umako, buhay yung iligtas. Nakaharap siya doon sa libingan, sabi niya, kaibigan, kung buhay ka lang sana, lahat ng magpapasaya sa iyo, lahat ng kaya kong gawin, gagawin ko. Kaya lang, patay na yung kaibigan niya. Pero ang good news, yung namatay sa krus, yung patuloy na gumagawa ng mabuti sa iyo na ating Diyos, hindi na natiling patay. Buhay siya. At kung tatanungin mo, hindi mo pwede sabihin, kung buhay ka lang, Panginoon, namatay ka para sa akin, gagawin ko ano ba yung gusto mo? Hindi mo pwede sabihin yun. Because you know Christ has risen, alam mo na, narinig mo yung mensahe mo to. Kung hindi mo pa man alam, take time na magkaroon ka ng quiet time. At tanungin mo, hindi na kung ano yung nangyayari sa COVID. Ang tanungin mo, ano yung gusto ng Diyos na gawin mo? So we bow our head, close our eyes. They know that we bow our head and close our eyes. Allow your spirit to continually move in this world. Sa bawat isang narito, kung meron tayong kasama, kahit sa nanonood ngayon, hindi pa nakakatiyak ng kaligtasan, mahal ka ng Diyos. Dapat ma-realize mo na siya'y namatay para tubusin ang iyong kasalanan. Panampalatayanan mo. Sumunod ka sa panalangin, sabihin mo, mapagpalang Diyos ang magbanal. Kung sabihin mo, mapagpalang Diyos ang magbanal. Pinaamin ko po, ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako, binubuksan mo ang aking puso. Tinatanggol ko kayo na tagapagligtas sa Panginoon. At para sa mga Kristiyano, sabihin mo sa Kanya, Lord, help me to listen. Help me to do your will. In Jesus' name, Jesus I pray. Amen. Tawayin po tayong lahat. Aritin po natin yung ating